Praise God. Good morning, church. Nako, mukhang yung iba po hindi nag-breakfast. Good morning, church. Sino po ang excited sa umagang ito na sumamba, magpuri sa ating Diyos? Amen. Tayo po lahat ay tumayo sa umaga pong ito at tayo po ay umikot. Kasama po natin ngayon ang mga satellite churches po natin sa Camellia, sa Ghana, sa Pasig. So, it's time for us na umikot po at kamayan po natin ang bawat isa. Let's give our best smile sa bawat isa. Amen. Praise God. Love this family. Live in this family God has given us. I love this family. I live in this family God has given us. And we are called to be a wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Part of this great family. I love this family of God, so closely knitted into one. They have taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part. Simulan po nating purihin ang ating Diyos sa umaga pong ito. Tunay nga na dakila po ang ating Diyos. Siya ay nararapat na sambahin. Siya ay nararapat na papurihan. Tunay nga po na ang Diyos lamang ang nararapat na itaas sa ating kalagitnaan sa umaga pong ito. Kaya po ihanda po natin ang ating mga puso, ang ating isip, ang ating kaluluwa, ang ating buong katauhan to bless the name of the Lord. Pwede po ba natin habang nakataas ang ating mga kamay, sabihin po natin, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Minsan pa po, sabihin natin, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Because of you.
Panginoong Jesus. Sa umaga po na ito, God, amin po, Panginoon, iniimbitahan ang presensya mo, Panginoong Jesus. The presence of the Father, the Son, and the Spirit, O God. Na kung saan, Panginoon, sa umaga na ito, alam namin, Panginoon, you will fill us by the comfort that comes from you, Panginoong Jesus. At Panginoon, alam namin, ang bawat isa, pagpasok pa lang, O God, kanya-kanya po na dinadala, kanya-kanya pong battles, O God. But today, this day, O God, lahat po ng dinadala ng bawat isa, ipapawiin mo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, dahil alam namin, Panginoong Jesus, na you are here in our midst, O God. Dahil sabi mo sa iyong salita, Matthew 18:20, O God, na kung saan sabi mo, kung meron isa, dalawa, tatlo nagtitipon sa iyong pangalan ay nandun ka sa aming kalagitnaan, O God. Kaya dinideklara namin ang pagsasama mo sa umaga na ito, Panginoong Jesus. At ikaw ang tagumpay sa umaga na ito, dakilang Diyos na makapangyarihan. Salamat din, Panginoon, dahil dinideklara namin sa buhay namin na ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, bagos, Panginoon, sa tuwing salitang iyo pong nagagaling sa bibig ng aming Diyos, O God, hallelujah. At Lord, salamat, dahil Lord, sa umaga na ito, there will be transformation na mangyayari. Lord, our portion will be received by all of us in the name of Jesus. At ikaw po, Panginoon, ang bahalang pumalinga, that the spirit of fire be upon our hearts in the name of Jesus. At ang gagamitin mo na lingkod, Lord, sa umaga na ito, ikaw rin po ang magbibigay, Panginoon, ng wisdom, ng knowledge, understanding, O God, at the anointing that comes from you, Panginoong Jesus, na kung saan yung mga patay naming mga buhay ay muling mabubuhay dahil sa iyong salita, dahil you, our life, O God, ikaw ang buhay namin, Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa umaga nito. Patuloy ka na manahan sa puso ng bawat isa at tanggalin mong hadlang para ikaw ay hindi makakilos sa buhay ng bawat isa. At isinasawatan na namin ang kilos ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Dinudurog namin sa pangalan mo, Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Maraming salamat, Panginoon, sa umaga nito. Ikaw po may taas, ikaw po madakila, ikaw po mapuri sa aming kalangitan. We honor you, Panginoon. Lahat po na ito, Panginoon, ay pinabalik namin sa iyo na merong pagpupuri, pagdakila at ay pagsamba sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen and amen. Amen. Muli pa, good morning, church! Muli sabihin mo sa iyong katabi, ako ay nagagalak na ikaw ay narito sa umagang ito. Amen! Sa umaga pong ito, sino po excited na magpuri sa ating Panginoon? Sabi po sa ating aawitin at sabi sa salita ng Panginoon, how good and how pleasant it is if our brothers dwell together in unity. Amen? Kaya po sa umagang ito, lahat po tayo sama-samang magpupuri sa Panginoon, and we will give our highest praise and we will give our highest worship para sa ating Diyos na buhay. Amen? Amen. Tayo umawit, sumayaw para sa ating Diyos na buhay. Unity, we dwell in unity. La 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 la. Say in unity, we dwell in unity. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell in unity. In unity, to dwell in unity. La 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 la. Pwede po ba natin ipalakpak ang ating kamay para sa ating Diyos? Oh, say la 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 la. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. In unity, as well in unity. La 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 la. In unity, unity, to dwell in unity. La la
la la la la la la la la la. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together in unity, to dwell in unity. Say la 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 la. In unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Oh, in unity, we dwell in unity. La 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 la. Sing it again. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Unity, we dwell in unity. La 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 la. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Oh yes, Lord. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together in unity. We dwell in unity. La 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 la. In unity, we dwell in unity. La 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 la. Sing unto the Lord, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Come on, sing unto the Lord. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Come on, church, we will sing. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Yeah. Sing unto the Lord all the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. We will sing. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord. Sing unto the Lord all the earth. Say, sing unto the Lord a new song. Oh, we will sing, Lord. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. For God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Once again we will sing. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord. Once again, church, tayo umawit sa Panginoon. Sing unto the Lord a new song. Oh, we will sing. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord. For God is great. Say, for God is great and greatly to be praised. For God is great and greatly to be praised. Oh, say, sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. To our God, to our God, we shall do valiantly. It is He who shall break down the enemy. We'll sing and shout His victory. Christ is King. Our God has won the victory and set His people free. His word has slain the enemy. The earth shall stand and sing. Come on, let's declare. Our God, we shall do valiantly. It is He who shall break down the enemy. We'll sing, we will shout victory. Christ is King. Our God has won the victory. Yes, Lord. And set His people free. His word has slain the enemy. The earth shall stand and see that to our God we shall do valiantly. It is He who
shall put down the enemy. We'll sing and shout His victory. Come on, shout! Christ is King. Our God has won the victory and set His people free. His word has slain the enemy. The earth shall stand and see that through our God we shall be valiant and see. Shall tread down the enemy and shout His victory. Come on, let's declare. Christ is King. Sing Christ. Christ is King. Christ is King. Hey! Oh, yes, Lord. Purihin natin ang Diyos. Palakpakan natin ang Diyos sa buhay. Lord, You are the King of our life. Oh, we praise You. Oh, yes, Lord. Oh, thank You, Jesus. Lord, tunay nga napakasarap magpuri sa Iyo, Panginoon. And Lord, here we are. In unity, Lord. Narito kami, Panginoon, ng Iyong mga anak. Wala po kami ibang nais kundi purihin ang Iyong pangalan. It's so good to be in Your presence, Lord God. Church, sa umaga pong ito, patuloy nating sumbahin ang ating Panginoon. Patuloy tayo magbigay ng papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Sing, Christ is risen from the dead. Sing, Christ is risen from the dead. Sing, Christ is risen. Sing, Christ is risen. Sing, Christ is risen. Once again we will sing, Christ is risen. Sing, Christ is risen from the dead. Sing, Christ is risen from the dead. Sing, Christ is risen. Sing, Christ is risen. Sing, Christ is risen. Let us adore the ever-living God and render praise unto Him. The heavens and establish the earth, and whose glory is revealed in the heavens above, and whose greatness
the ever-living God, and render praise unto Him who spread out the heavens and established the earth, and whose glory is revealed in the heavens above, and whose greatness will manifest through all the earth. For the last time, church, we will sing, let us adore the ever-living God, render praise unto Him who spread out the heavens and established the earth, and whose glory is revealed in the heavens above, and whose greatness is manifest through all the earth. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Sing your glory. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha. Come on, call upon the name of Jesus. Call upon the name of the Lord. Sing Jireh, Jireh. Adonai will manifest Himself. Oh Lord, your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Lord, your glory is tangible in this place, Lord. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha. Come on, sing unto the Lord. Call upon His name. Adonai will manifest Himself. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai. Sing Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh,
manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Jireh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Once again, church, sing Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Worship the King of Kings. Worship the Lord of Lords. Hallelujah. Tayo muling manalangin. Ama naming Diyos na nasa langit, sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Salamat po, O Diyos, sapagkat sa tuwing kami sasamba sa iyo, your presence, Lord, manifested upon each and every one. We thank you, Lord, for this gathering under your name, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord, for your love. Thank you, Lord, for your goodness. Lord, we are here to honor you, to bless your name, to worship your holy name. Lord, we pray that your name be glorified, be exalted. Hide your servant under the shadow of your cross and let your name be exalted, be glorified. Prepare the hearts of your people to hear your message this morning.
I declare, Lord, that something good, something best is going to happen upon your people, oh God, in the name of Jesus. And Lord, even those who are watching this live streaming, Lord, touch them by your Spirit, by your power, by your Spirit, by your presence. Thank you, Lord. We honor you. We give you praise and glory, Father God. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen. Malakas na palapak sa Diyos na buhay. Yan na ba ang pinakamalakas? Hallelujah! Give your best clap offering to our God, to our King. Hallelujah, hallelujah. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Praise the Lord. Amen, amen. Sige po, Asheret, pakiguide yung mga bata. Pag-pray muna natin sila dito sa harapan. Lahat ng ating yung po mga anak ninyo. Panalangin po natin sila sa Diyos. Sapagkat ang mga bata po'y mahal ng Panginoon yan. Sila ay regalo ng Diyos sa mga mag-asawa. Na po? Kaya kung meron po ditong mag-asawa na hindi pa nagkakaanak, dinideklara ko sa inyo, mabubuo ang baby sa inyong sinapupunan. Magkakaanak po kayo. No? Dahil sabi ng Panginoon, children are a gift from God. Regalo yan ng Diyos sa mga mag-asawa. No? Sige po, lahat ng mga bata, dalhin sa harapan. Ayan. Okay. Amen. Sige po, ituon nating lahat ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa buhay ng mga batang ito. Sila po'y kayamanan ng mga magulang, ng mga mag-asawa na regalo mo, Panginoon. Lord, as we stretch forth thine hands, our hands toward them. Lord, mangyari ang perfect plan mo sa mga bata pong ito. Magre-raise up ka sa mga batang ito pagdating ng panahon ng engineer. Oh God, in Jesus' name, Lord. Magre-raise up ka ng leader, pastor, oh God. Lord, teacher, oh God, in the name of Jesus. Lord, kapitan ng barko, Father God, Lord, hallelujah. Lord, magre-raise up ka, Panginoon, sa mga batang ito na magagaling na leader ng bayan. Lord, we release your blessing, your favor sa mga bata pong ito. Father, in Jesus' name, we ask your divine protection, Lord, sa mga bata pong ito. In the name of Jesus, Lord, pagpalain niyo po ang mga batang ito in Jesus' name. Lord, sila po'y makapaglingkod sa iyo habang nasa murang kaisipan. We release your blessing, your favor, Panginoon, sa mga batang ito. In Jesus' name. Salamat po, Panginoon. We entrust their lives unto you. At patuloy po na ilayo mo sila sa disgrasya, kapahamakan. Ang pabor mo at ang covering ng iyong presensya ay laging sumakanila. We declare, O God, your goodness, your mercy upon their lives. Salamat po, Panginoon, even worship leader. Lord, magre-raise ka sa mga batang ito, Panginoon, pastor, teacher, evangelist, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. We entrust their lives unto you, Father God. Bigyan mo sila ng talino, karunungan mula sa iyo, at sila lumaking matalino at nag-excel sa pag-aaral ng mga anak ng mga parents po nila. Thank you, Lord. We release, oh God, your divine protection sa kanilang lahat. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody says, Amen. God bless you. O, punta na kayo doon sa children's room, ha? Meron kayong teacher doon na magtuturo. Amen. Ayan. Praise the Lord. Ayan. Welcome po ang bawat isa. Andyan na po ba yung client ni Pastor Andrew? Yung ayun. Dito sa may bandang harap, alikay, asan si Mrs. I-guide sila dito. First time po nila, ikakasal ko sila sa May, March 8. Yan po sa Dasma. No? Ate Abby, sila? Ayan. Meron po bang first timer dito? Pakitaas ang kanang kamay ng mga first time po na nakadalo. First time. Ayun, naka-red. Ayun. First time po nila. Ayan. Ayun. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. At you are very welcome, no? Dito po sa ating gawain ng Panginoon. Ito po ang inyong nadalawang Jesus Be Lifted Up Church. It is a non-sectarian full gospel Christian ministry. Wala po tayong dinadalang anumang sekta dito o reliyon. Lahat tayo rito, Catholic,
kung may dadalo mga anumang reliyon, hindi po natin pag-uusapan yon. Ang pag-uusapan natin dito ay ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay sa atin at nagbabago ng buhay natin at kaligtasan. Kaya po, welcome ang bawat isa. Narito po ang mga kapatiran natin, J. Blue from Pasig. Ang mga taga-Pasig, ayan, palapakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Yan. Ang Paranaque po ay nag-anniversary kahapon, kaya hindi po sila nakadalo ngayon. Ang J. Blue Camellia, pakitaas ang kamay. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Ayan. Ang J. Blue Sagana. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. Praise God, purihin po ang Diyos. At saan ang mga taga J. Blue Molino 3? Sa main church, taas ang kamay. Ayun, sa likod. Ayan, palapakan natin ang Panginoon. Amen. Thank you po sapagkat naramdaman natin ang presensya ng Diyos na narito po siya sa ating kalagitnaan. Amen. Ang Diyos nating sinasamba sa lugar na ito, bagamat di natin siya nakikita o nahahawakan, pero siya'y nararamdaman at nararanasan. Amen. Nararanasan ng Diyos. Buhay po siya. Ano po? So kaya sa oras na ito, tayo po ay dadako na sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Sige po, ayan, pakiguide lang po na ating usheret. Meron pa pong bakante rito sa bandang harapan. Ayan. Amen. Okay, buksan po natin ang ating mga Bible sa aklat ng 1 Corinthians chapter 1 verse 10 to 12. Ayan. 1 Corinthians, tumayo po tayong lahat bilang paggalang natin sa ating Panginoon. Sabay-sabay po natin basahin. 1, 2, 3. I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Let there be no divisions in the church. Rather be of one mind, united in thought and purpose. For some members of Chloe's household have told me about your quarrels. My dear brothers and sisters, some of you are saying, I am a follower of Paul. Others are saying, I follow Apollos, or I follow Peter, or I follow only Christ. Amen. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Amen. Ang 1 Corinthians po ay nasimulan ni Pablo na ang mga mananampalataya sa Korinto, ang mga Kristiyano po dito ay mga elite people, mga may kaya, mga magagaling, marangya ang buhay. At ang mga believers po rito nang makita ni Paul na nagkakaroon ng kaguluhan, nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng kanya-kanya. Kaya ang kanyang sulat sa kanila ay sila'y hinahamon, pinapalakas, pinapatibay, na wag hayaang sila ay magkagulo. Kaya ang sabi ng verse 10 na ating binasa, nakikiusap ako sa inyo mga kapatid, no? Sa kapangyarihan ng ating Panginoong Jesucristo, mamuhay kayo na nagkakaisa. Sabihin nyo, nagkakaisa. Kaya nga ang pinakatema po natin this month of March is about living in harmony, no? Mamuhay na nagkakaisa. Sapagkat ang isang pamilya pagka hindi nagkakaisa, magulo, no? Kasi walang unity, no? Walang pagsusunuran, walang pagkakaisa. Kapag ang isang syudad ay walang leader, halimbawa walang mayor, walang barangay captain sa barangay, nako, pag may kaguluhan sa bawat bahay, wala, magugulo, mawawasak kasi nga walang unity, no? Kaya ang sabi ni Pablo, nakikiusap siya na magkaisa sila sa puso't isipan, sa kanilang layunin, sa kanilang mga pananalita para wag mangyari yung pagkakabahabahagi, no? Wag magkaroon ng division, no? Yun ang gusto niya, magkaroon ng pagkakaisa. At ang sabi niya, nalaman niya mula sa kay Chloe patungkol sa kanilang pag-aaway. Kaya ang pakiusap niya sa kanya, sabi niya sa kanila, sinasabi na ilan sa inyo, ako'y kay Pablo, no? Parang ibang Kristiyano doon, gusto ko si Pablo, gusto ko si Apollos, kay Pedro ako, no? Sabi naman na isa, may nagsasabing, kay Kristo ako. Kaya ang sabi niya sa mga susunod na talata, nahahati ba si Kristo, no? Kaya nagkakaroon ng parang pagtingin o ang mga Kristiyano sa Korinto, parang gusto nila, dito lang ako kay ganitong pastor, dito lang ako kay ganitong leader. Parang kay Pedro ako, kay Pablo ako. Nagkakanya-kanya sila. Nakita ni Pedro, ni Paul, na apostol ng Panginoon, parang merong
pagkakanya-kanya. Yan. Kaya nakikiusap siya upang mawala sa inyong pagkakabahabahagi, magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Magkaisa kayo. No? Kaya ang sabi niya, live in harmony. No? Pag sinabing live in harmony, pag sinabing mamuhay kayo na nagkakaisa, ibig sabihin po ng live in harmony, ito po yung tinatawag natin ng unity. Ano nga ba ang unity? No? What is unity? Unity is the state of being one or united. Oneness, singleness, talagang iisa sila. Kahit ano mangyari, united po sila. The quality of being one spirit. Harmony, agreement, uniformity. Kaya sa isang grupo o organisasyon, kapag sila ay nagkakaisa, walang po pwedeng sumira dyan. No? Amen po ba? Kapag talagang sila ay united, staying together, no? That means helping and supporting each other in any situation. Nagtutulungan po sila. Yan po ang united. Yan ang nagkakaisa. Being together is the key to build a good and strong society and relationships. Kaya ang mga nagkakaisa, yan po ay susi para mabuo ang isang mabuti at matatag na society at relasyon ng isang samahan o grupo. Kaya mahalaga po ang unity. No? Sa isang samahan o organisasyon. People who learn the importance of staying united, their life will be happy in every step of life. Ang mga tao na hindi nauunawaan ang kahalagahan ng pagkakaisa, ito po ay nagiging dahilan para hindi sila magkaroon nga ng isang isip o layunin kasi hindi nila naunawaan ang ibig sabihin ng unity. Kaya nga, pag ang tao na nalaman niya ang kahalaga ng unity, no, people who stay united together are never left alone in any trouble. Pagka sila po ay talagang nag-united sila sa isa't isa, hindi po sila malalagay sa kaguluhan kasi united nga eh. No? Naalala ko po sa, may isang dumalaw dyan sa mental hospital, sa Mandaluyong. No? Meron siyang dinalaw. Napansin niya, bukas yung gate. No? Nung siya ay, diretso lamang siya, meron siyang pinuntahan. Nung lalabas na siya, after 2 hours, nakita niya, yung mga naroon sa mental hospital, merong namimingwit dun sa may batya. No? Sabi naman ng isa, ako, wala kang mahuhuli dyan. Kahapon, ginawa ko na yan. No? Sabi nung isa. Yung isa naman, nagpapatay ng lamok, araw na araw. No? Yung isa naman, nakatitig sa araw. Nagtataka siya, pagdating niya sa gate, sabi niya sa guard, Guard, hindi ka ba nagtataka o hindi ka ba natatakot? Nakikita mo yung mga tao niyan, baka magkaisa yan at magtakbuhan palabas. Bukas na bukas ang gate, sabi ng guard. Nako, Manong, hindi po yan magkakaisa, mga baliw yan eh. No? Hindi yan pwede magkaisa. Mga baliw yan. No? So naunawaan nung dumalo sa mental na yun, na oo nga naman, hindi yan pwede magkaisa kasi mga iba-iba isip niyan eh. No? Hindi yan pwede magkaisa na maglabasan. So, ang isang grupo at samahan, pag yan ay nagkakaisa, no, walang po pwedeng sumira dyan. Amen po ba? No? Kaya nga po, ito ang pagkakaisa. No? Ang unity, staying together, whatever happens, anumang distraction, anumang trouble, anumang problema, pagsubok, sa isang samahan o grupong nagkakaisa, hindi sila pwedeng mabuwag. No? Kaya nga ang sabi nung inaawit natin kanina sa Psalms 133 verse 1, Behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Narito at kay inang pagmasdan na nagkakaisang makita ang mga magkakapatid sa Panginoon. Kaya tayo po as one family ng J Blue Church, napakainam at napakagandang pagmasdan kapag tayo po'y nagkakaisa. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? There are keys to build perfect unity. Mga susi para maitaguyod ang ganap na pagkakaisa. No? Para lalo natin mapagtibay, mapalakas ang ganap na pagkakaisa bilang isang pamilya ng Diyos. Una, mahalaga po, nabanggit ko ito nung couples night, upang mapatibay natin, maitaguyod pa natin ang malalim at matibay na pagkakaisa, katulad ng sabi ni Pablo, nakita niya sa Korinto, nagkakagulo, nagkakanya-kanya. Ito ang napakahalagang susi. Una, kailangan po, we need understanding. Sabihin natin, understanding.
ang relasyon ng mag-asawa, pagka wala silang unawaan at ipinipilit ang sariling kagustuhan, halimbawa ng lalaki o babae, na hindi sila nagkakaroon ng unity in decision, magkakaroon ng trouble. No? Tayo po dito as a Christian, as a one family of God, we have different backgrounds. Iba-iba yung background natin. Pinagmulan natin, pamilya natin, pinag-aralan, nagtapos sa ganito, si ganyan naman, maaring hindi. We have different knowledge, different ideology, different lifestyle, different talents. Marami po sa atin dito may kanya-kanyang talento sa buhay. May matalino, may magaling, may mahusay sa pagsayaw, sa pagtugtog, sa pag-awit, magaling mag-ayos ng dekorasyon sa loob ng church, sa kanyang tahanan, iba't iba po. At ang mga bagay pong iyan, when you understand others' thoughts, issues, problems, their reasons, and strengthens their purpose, no? Pag naunawaan natin, yan pala ang talent niya, yan pala ang gift niya, yan pala ang ipinapagawa ng Diyos sa kanya. Pag nauunawaan po natin yun, there is no reason for us, no? Walang magiging dahilan para hindi tayo maging isa. Amen po ba? Kasi naiintindihan mo, yung pala ang passion niya, yung pala ang heart niya, yung pala ang ipinapagawa ng Diyos sa kanya, susuportahan ko nga yan. No? Hindi mo siya maaring tanggihan kasi gawain ng Panginoon yung kanyang nilalakaran. No? At ang Diyos nalulugod, natutuwa sa kanyang ginagampanan bilang naglilingkod sa Panginoon. At tayo naman po bilang isang katawan ng Panginoon, si Jesus ang ulo, kapag naiintindihan natin at naunawaan natin na ang bawat isa sa atin may kanya-kanyang calling, may kanya-kanyang ipinapagawa ang Panginoon. May magaling sa management, may magaling mga laga ng bata, no? Sa iba sa atin, wag mo akong pag-aalagain ng bata, pagtuturuin dahil siyempre wala siyang passion sa bata, pero meron namang kahit 100 bata yan, talaga ang passion niya, alagaan ng bata, pakainin ng mga bata, turuan ng mga bata, kasi andun ang care heart niya, ang heart niya para alagaan ng mga bata. Hindi tayo lahat ay pwedeng pastor, hindi lahat ay pwedeng mag-alaga sa children, hindi lahat ay pwedeng mag-preach o tumugtog. May kanya-kanya tayo na talent o gift na galing kay Lord. Amen po ba? At kapag ginampanan natin yan, praise God, meaning nauunawaan natin, kailangan natin suportahan siya. No? Kasi yung tagumpay niya, tandaan natin, tagumpay nating lahat. Amen. Pag nag-fail siya, failure din natin yun. Kaya nga, mahalaga po yung meron tayong knowledge or understanding sa sentro ng kalooban ng Panginoon. Kaya nga sabi ng Hosea chapter 4 verse 6, my people are being destroyed for lack of knowledge. Ang mga tao daw ng Diyos, ang mga mananampalataya, ang mga Kristiyano, napapahamak dahil sa kawalan ng kaalaman. Kaya ang sabi niya, because thou hast rejected knowledge, no? Tinakwil natin, binaliwanan natin yung kaalaman. Sabi ni Lord sa mga Israelita, I will also reject you, that thou shalt be no priest to me. Seeing thou hast forgotten the law of thy God, I will also forget thy children. Kasi yung kautusan ng Diyos, yung batas ng Panginoon, binaliwala niya. Kaya nga, wala siyang kaalaman daw patungkol sa Panginoon. Kaya ang sabi ng Panginoon sa mga Israelita, napapahamak sa kakulangan ng kaalaman ang mga Israelita during that time. Even sa panahon natin ito, marami napapahamak kasi nga kulang sa kaalaman. Pero, naglagay nga ang Diyos ng mga teacher sa church, pastor, to impart us knowledge, to teach us knowledge. Kaya ang sabi ng Jeremiah 3:15, I will give you pastors according to mine heart, sabi ng Panginoon, which shall feed you with knowledge and understanding. Yan. No? Yan daw mga pastor, ibinigay sa atin ng Panginoon para turuan tayo, pakainin tayo, no? To feed us with revelation and knowledge and deep understanding. Kaya nga, yung mga lingkod ng Diyos na yan, ibinigay ni Lord sa atin para tayo ay equip, turuan, para madagdagan pa yung knowledge natin sa Panginoon. Kaya yung mga pastor natin pong yan, regalo ng Diyos sa atin. Amen po ba? Sabi doon, Jeremiah 3:15, I will give you the shepherds, the pastors, who will teach you the knowledge and understanding. Kaya ito ang susi para lalo pa nating mapatibay, mapalakas, ang pagkakaisa po natin, mahalaga po yung
kaunawaan. No? Inuunawa natin siya, o sige, praise God, yan pala ang pinapagawa ni Lord sa'yo, susuportahan ka. No? Amen po ba? Sabihin sa katabi nyo, suportahan natin ang gawain ng Diyos. Amen. Suportahan natin. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Pangalawa, one ideology. No? Iisang kaisipan. Kaya di ba sabi ni Pablo, parang nagkakanya-kanya. Gusto nung isa, kay Pablo siya, yung isa kay Apollos, yung isa kay Pedro, yung isa kay Kristo. Teka, nahati ba si Kristo? Sabi ni Pablo. No? Kaya kailangan magkaroon daw ng iisang kaisipan. No? Iisang nilalayon. Kaya nga, when you know the purpose of your colleague to do something for the glory of God, and it will benefits to glorify God and unity of the people, yun nga, wala na po tayong dahilan para hindi magkaisa. Kaya mahalaga meron tayong iisang pananaw, iisang perception, iisang layunin, iisang mission and vision. Kaya nga ang mission natin ano nga ang mission natin? Is to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to every nation of the world. No? And to proclaim that Jesus is the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Yun po ang mission natin. At ang vision natin is a faithful church motivated to live victoriously and as a light of this world through the first love to our Lord Jesus Christ. So yan po, dyan tayo tumatakbo ang ministry po natin. Kaya nga pag tayo merong isang kaisipan na ipangaral ang salita ng Diyos, humayo, ipahayag ang pag-ibig ng Panginoon, akayin ng mga tao para malapit sa Diyos at magbago ang buhay dahil nga sa huling araw na ito, ang mundo pasama ng pasama. No? Kita niyo ang nangyayari. Dati hindi naman nangyayari ng mga 80s, 90s. Ngayon, grabe po ang nangyayari. No? Kabi-kabila, maging ang mga eroplano, no? Nagbabanggaan, no? Sumasabog sa paglanding, nasusunog ang isang syudad. No? Kita niyo yung nangyari sa Los Angeles. Narating po namin yan, talagang ang lalaki po ng bahay. No? At dahil sila'y godless city, no? Pinagtawanan nila ang Panginoon, wala pang 2 days, kita natin ang judgment ng Panginoon. But thank God, dito po sa Pilipinas at sa atin sa J. Blue family, we always acknowledge the presence of God. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. We always acknowledge the Lordship of our Lord Jesus Christ. Siya ang hari at Panginoon ng ating buhay, ng ating pamilya. Kaya nga pag tayo merong isang kaisipan, Lord, wala kaming hangarin kundi maluwalhati ka, maparangalan ka. Lord, lahat ng meron kaming resources, nagkakaisa kami, natutulungan namin ang gawain mo ang ministry mo. No? Kaya nga si Pablo, sabi niya magkaroon sila ng iisang ideology, iisang kaisipan para mawala yung pagkakabahabahagi. Ayan. Pangatlo, one mindset. No? Yung kailangan, ang isipan natin, maiset natin na ikaw at ako, iisa kay Lord. Huwag natin sasabihin, ay, kamusta yung gawain nyo doon? Maganda ba gawain nyo? Samantalang iisa tayo, kaya ang dapat ang word, kamusta yung gawain natin doon? Kamusta yung gawain ng mga youth natin? Hindi yung youth nyo. No? Kasi parang sinabi mong, kamusta yung mga mother's fellowship nyo dyan? No? Dapat natin, kasi iisa tayo Amen po ba? No? Kasi pag sinabing, ang ganda ng gawain namin doon, maunlad, malago, praise God, talagang yung mga nanay namin doon, wag natin. Amen po ba? Parang isang pamilya, yung magkakapatid, no, bilang magkapatid sila, iisa silang dugo, iisa silang laman, iisa ang parents nila. Ganon din po sa spiritual. No? Tayo po bilang isang pamilya ng Diyos, magkaroon tayo ng one mindset na ang naka-set sa isip at puso natin, we are one in the Lord, we have one faith, one God, no? One baptism, one Lord, iisa ang Panginoon natin. Kaya hindi tayo pwedeng paghiwa-hiwalayin. Amen po ba? No? Iisa ang Diyos natin. Kaya nga, pag nakaset ang isip at puso natin, no, sa isang kaisipan, hindi makakapasok ang kanya-kanya. No? Although, meron tayong kanya-kanyang, kagaya po, ang ministry po natin, hindi kagaya, bagamat maraming full gospel sa Pilipinas, yung malalaking church, no? Merong malalaking church na talagang
centralize sila. Kung yung ano yung main church nila, halimbawa sa Manila, malaking simbahan sila, buong mundo sila, 100 plus ang church nila, lahat ng mga resources, ng mga outreach nila, dinadalo doon sa main church. No? At magre-request lamang yung outreach nila kung ano kailangan nila. Pero dahil sa ganun ang kanilang sistema, yung outreach nila, hirap na hirap makapag-request. No? Kasi centralized. Pero tayo hindi po. No? Binigyan natin ng kalayaan ang bawat outreaches, ang mga pastors natin sa probinsya, sa Mindoro. Meron tayo doon na 7 church. Sa Jensan, 3. Sa Cagayan de Oro, 1. Pangasinan, Zambales, Batangas. Dito po sa atin sa Cavite at meron sa Laguna. So, bagamat meron sila mga pastor, no? Hinahayaan po natin na sila ang mag-operate, magplano at magpatakbo, no? Dahil pag yun ay nag-prosper, naging maunlad, malago, ang magbe-benefits nun, siyempre yung pastor na nangalaga doon. Amen po ba? Kaya kailangan niya itong pagbutihin, pangalagaang mabuti, dahil ang magiging bunga noon, siya rin ang aani, no? Yung nangangalagang pastor. So, hinahayaan natin silang magplano at mag-isip, dahil ang Diyos ang magre-reveal sa kanila kung paano nila ito pangalagaan, pagsumikapan na ito ay bantayan, alagaan, yung ating mga pastor. No? So ang mindset po natin dito sa ministry, hinahayaan natin ang mga pastor natin ang magplano para mapaunlad niya yung gawain ng Panginoon na ipinagkatiwala sa Kanya. Hindi natin sila sinasakal, hinahayaan lang natin sila na yun ang mindset natin na ikaw ay mag-pray, no? Ipakita ng Lord sa iyo kung ano ang gagawin mo dyan, at naniniwala tayo na ipaprosper ka ng Panginoon. So yun yung mindsetting natin. Hindi natin siya, kumbaga sa kekailaman ng sobra. Hayaan natin siya na mag-isip, mag-pray at magplano. Bagamat meron tayong ibinibigay si Lord sa akin na overall vision sa kabuuan ng ministry, doon lamang natin ibinababa. No? So kaya ganun din po tayo rito. As one church and family of God, ang mindset po natin ay ang magkaisa tayo, magpalakasan at magtulungan. Kung may nanghihina, pinapalakas natin. Kung may nadataba, binabangon natin siya. Dahil ayaw nating may malayo sa Panginoon. Amen po ba? Gusto natin ang bawat pamilya, bawat Kristiyano ay malakas at matatag na naglilingkod sa Panginoon. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Pang-apat, para lalo pa nating mapatibay ang ating pagkakaisa, no? Mabuhay tayo na nagkakaisa, equal rights. No? Ayan po, equal rights. Equal rights, ito po yung pantay-pantay na karapatan na hindi ibig sabihin ay kung ano yung ginagawa niya, ganun din dun sa isa. Kasi nga, ang bawat ministry po natin, o yung mga churches natin, halimbawa, Pasig, Mindoro, iba't iba po ang sitwasyon dyan. No? Kagaya ng Bulalakaw natin sa Oriental Mindoro. Ang pastor po natin doon, bumibiyahe pa every week ng mga 3 to 4 hours, parang Zambales. No? Tabing dagat po yung ating gawain doon. So iba po yung sitwasyon doon. Pero, no, ayon sa plano at kalooban ng Panginoon, meron po kaming halos weekly na communication, kagaya din ng pastor natin si Pastor Agos sa Barangay Labangal, General Santos City. No? So iba-iba po yung katayuan ng mga pastor natin, pero yung paglilingkod nila sa Panginoon ay iisa, na ang Panginoon ang itinataas, ang Panginoon ang niluluwalhati, ang Panginoon ang pinaglilingkuran, bagamat merong ang bawat isa na kanya-kanyang ginagampanan sa paglilingkod sa Panginoon. Na wala tayong ibang hangarin kundi ang mapaluguran ng Panginoon. Magkaisa tayo mga lingkod ng Diyos na wala tayong ibang pinaglilingkuran kundi ang Panginoon. Amen po ba? Nagagawin mo ang lahat ng bagay na yan para sa Diyos. Although meron kang head o superior na nakakataas sa iyo, ginagampanan mo yung ministry niyan para maparangalan ang Diyos. At syempre, meron ding itinalaga ang Diyos para pagpasakupan mo naman. Yan. Na maging totoo katapat sa iyong ginagawa. So we delegate properly and right procedure kung ano ang talent ng bawat isa sa kanila. Kaya kung nakita ko ang taong ito evangelist o ito pala'y pastor, no?
aagree siya dahil alam niya na yon ang gift ng Panginoon sa kanya. At doon lamang siya lalakad, no? Doon sa kung ano yung ipinapagawa ng Panginoon sa kanya. Kaya po sa ministry natin, pinapakita po ng Diyos sa akin kung sino po yung mga may kakayanan sa pagmimisyon, may kakayanan sa pagpipreach o pagtuturo, kasi hindi naman lahat talaga pastor eh. No? Merong evangelist, no? Merong talagang magaling mag-alaga ng tao, meron namang talagang ang heart lang ay teacher, magturo lang siya na magturo, ganyan. So iba't iba po. Kaya dito po sa atin, may iba-iba po tayong ipinapagawa ang Panginoon. No? At pag nailagay ka ng Diyos sa tamang paggamit sa iyo, makita mo, magpaprosper ka dyan. No? Lalago ka dyan. Amen po ba? No? So kaya nga, para lalo nating mapagtibay, no, mapalakas ang ating pagkakaisa, andun po yung equal rights ang ating ipinapakita at ipinadadama sa bawat isa sa atin. At ang panglima, ito po'y napakahalaga sa lahat ng bagay. No? Upang ang ating mabuo pa natin, maitaguyod pa natin ang ganap na pagkakaisa, napakahalaga po sa ministry o sa church ng Panginoon, ang tinatawag nating love. Sabihin nyo, love. No? Love is the secret of unity. Pag wala ang love, no? Walang unity. Sa Bible, merong 4 na kabataan sa Mark chapter 2, kwento ko na lamang sa inyo. Ang 4 na kabataan na ito, because of their compassion and love doon sa isang paralitiko, nalaman nila na ang Panginoong Yesus naroon sa Capernaum na bahay na tinutuluyan niya nung narito pa siya sa lupa. Ang ginawa ng 4 na kabataan, pumunta sila doon. Dinala yung paralitiko. At dahil sa dami ng tao, halos hindi nila maipasok yung lumpo na dala nila para mapagaling ng Panginoon. Sa dami ng tao sa loob ng bahay at sa labas, ang ginawa ng 4, yung 2 marahil pumanik sa taas, binakbak yung bubungan. Yung tisa, mga bricks pa noon, wala pang yero. At marahil nung mabuksan na yung nung bubungan sa tapat ng Panginoon, itinaas na nila yung paralitiko. At ang ginawa ng 4 na ito, inihugos yung paralitiko sa harapan ng Panginoon doon sa loob ng tahanan. At dahil doon, nakita ng Panginoon ang kanilang pananampalataya. Ayan, nagulat ang Panginoon. No? Kaya ang sabi niya sa paralitiko, anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. No? Dahil sa pananampalataya ng 4, nakalakad yung lumpo. No? At yun ay nangyari, naging united sila, ang ugat ng kanilang pagkakaisa para mapagaling ang lumpo dahil sa pagmamahal nila sa lalaking may sakit. No? Kaya pag tayo po may pag-ibig sa puso, walang dahilan para hindi tayo magkaisa. Amen po ba? No? Kaya nga, ang pag-ibig, yan ay pinakadakila sa lahat eh. No? Kahit may faith tayo, may pag-asa tayo, ang pinakadakila sa 3 ito, pag-ibig eh. No? 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Meron 3 namamalagi magpakilanman. Pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Pero ang pinakadakila sa 3 ito ay pag-ibig. No? Kaya pag binasa natin yung 1 Corinthians 13 sa verse 1 up to 7, no? Sinasabi po dyan, makapagsalita man tayo ng wika ng mga tao o ng mga anghel, kung wala namang akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umalingaw-ngaw o pompyang na kumakalampag pag wala raw pag-ibig. No? Kung ako man ay may kakayahang magpahayag ng salita ng Diyos o nagpipreach, mahusay, magaling, anointed, at nauunawaan niya ang hiwaga. Kung mayroon man ako ng lahat ng kaalaman at na malalaking pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, walang kabuluhan daw ang lahat ng iyon. Kaya alam niyo, napakahalaga ng pag-ibig. No? Verse 3, at kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala ring akong mapapala. Bali wala lahat. Kaya napakahalaga ng pag-ibig. Verse 4, ano raw ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay matiyaga. No? Love is patient. No? Kaya be patient. Magbaon po tayo pag-aalis ng bahay ng maraming pasensya. Bakit? Kasi sa daan, minsan nagdadrive tayo, may biglang nag-cut. Oh, okay lang, Lord. Thank you, Lord. Guide me. Yeah. No? Minsan uminit ang ulo mo eh. Habulin mo rin.
no? Tapos bubusin mo, huwag tayong magagalit, no? Kailangan pasensya lamang po. Amen. Ang dami nang nangyayari sa daan ngayon, banggaan, away, no, kaguluhan. Yan ang pag-ibig eh. No? Baunin po natin yan. Love is patient. No? Ang pag-ibig ay matyaga, maganda ang loob. Hindi mainggitin. Huwag kayong mainggit sa kapwa. Kapag nakita nyo umuunlad siya o ginagamit siya ng Panginoon, nag-e-excel, nagle-level up, tinataas ng Diyos, huwag tayong mainggit. Matuwa tayo dahil ginagamit siya ni Lord. Amen. No? Pag-pray natin, Lord, patuloy siyang gamitin para maraming soul ang maligtas. Lord, kung siya'y pinopromote nyo, kailangan nakakaalam. Ayan. No? Huwag tayong maiinggit o ma-insecure pag may ipinopromote ang Diyos. Kasi love yan eh. No? At ang love, ano po ang sabi? Hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man. No? Kasi pag ang tao nagmayabang, nagmataas, wala na ang love doon. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim sa kapwa. No? Kung may nagalit sa iyo o may nakasamaang ng loob, huwag ka magtanim ng galit. Maghari ang pag-ibig. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama. Ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Kaya ang tunay ng pinaghaharian ng pag-ibig, hindi ka natutuwa sa gawang masama. No, nakita mong may nag-aaway, hindi ka natutuwa. Nakita mong may nagsisinungaling, may nanloloko, nandadaya, hindi ka natutuwa kasi mali yun. Amen po ba? Ang pag-ibig ay natutuwa sa katotohanan, nagagalak siya. Ito ang tama, ito ang dapat nating sundin. No? Huwag tayo matutuwa kapag ka naghahari ay kasinungalingan. No? Hindi tayo dapat matuwa doon. Verse 7, ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa at mapagtiis hanggang wakas. Yan ang pag-ibig. No? Mapagpatawad. Kaya nga po, ito po ang 5 mahalagang bagay para mabuo pa natin, mapagtibay ang nagkakaisa. No? Ang pagkakaisa po. Mahalaga po ang pag-ibig. Pag nawala ang pag-ibig, yan ang sisi. Pag pinasok ng galit poot ang isang organisasyon o samahan, lying spirit, yan ang sisira ng nagkakaisang samahan. No? Ano bang purpose ng unity? Ano bang layunin? The purpose of unity is to work together to achieve a common goal or purpose. Ulitin ko, ang purpose ng unity is to work together to achieve a common goal or purpose. No? Yan ang purpose ng unity. Kaya nga inabanggit ko sa inyo kanina yung 4 na kabataan. No? Gumawa sila, 4 silang kabataan. Work together. Ang purpose nila, mailapit kay Jesus yung lumpo. At yun nga nangyari. No? Na-achieve nila yung kanilang goal. Kasi nga, united po sila. No? Kung ipipicture nyo, maaring yung dalawa nga nasa baba, pumanik yung dalawa sa taas, binakbak yung bricks, tapos dahil may 4 na tali, no, tinaas nila, tulong-tulong sila, hanggang nung mabuksan na nga yung bubong, 4 na tali hawak nila, dahan-dahang ibinaba sa harapan ng Panginoon. No? Kasi yun nga yung united no? Na fulfill nila yung kanilang goal, na ilapit ang lumpo sa paanan ng Panginoon. Kaya nga, if there's a unity, there's a victory. Amen po ba? Pag may pagkakaisa, may tagumpayan. No? Ang basketballista, kaya nga nagcha-champion nung panahon ng Chicago, ni Michael Jordan, ni Stephen Pippen, sila yung teamwork no? Kaya sila nagkaroon na 5-time champion and MVP si Michael Jordan kasi meron siyang ka-teammate. No? United sila. Meron silang pasahan, meron silang teamwork, kaya anong resulta? Nagtagumpay sila during that time. No? Sino nakakapanood po ng mga panahon na yun, ng basketball? O yan, no? May mga nakakapanood. No? Toyota Crispa pa. No? Ang gandang panoorin niya nung panahon na yun. No? Talagang laging all, mga kabilaan, laging shoot ng mga panahon na yun. So kaya nga, yan ang pag may unity sa isang organisasyon, siguradong tagumpay ang resulta niyan. No? Sa Lumang Tipan, sa Hukom o Judges, chapter 7, no? Kinausap ng Panginoon minsan si Gideon. Sabi ng Panginoon, Gideon, gagapiin nyo ang mga Midianita. No?
Sasabihin ko sa iyo kung sinong isasama mo sa labanan. Ang kalaban nila ay 120,000 soldiers. Samantalang sila ay 32,000. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, Gideon, baka pag nagtagumpay kayo, laban sa inyong kalaban, iisipin nila na kaya kayo nagtagumpay dahil marami kayo, 32,000. Ang kalaban nila, 120,000. Sabi ng Panginoon, i-announce mo, lahat ng duwag at natatakot, wag nang sumama sa labanan. At nang mag-announce si Gideon, yung 32,000 nabawasan ng 22,000. 10,000 na lang natira, nag-uwian na. Sabi ni Lord, Gideon, marami pa rin kayo. Baka isipin ng mga kasama mo kapag kayo nagtagumpay sa labanan, dahil kayo ay marami. Baka angkinin nila ang credit na hindi dahil sa tulong ko at gabay. Sige, punta kayo doon sa bati, sa Ilog Jordan. Lahat ng iinom na parang aso, ibukod mo. Yung iinom na sa palad lamang at hawak ang espada sa kaliwa o kanan, ibukod mo. Sa 10,000, 9,700 ang tinanggal. 300 ang natira. No? Yan yung mga parang uminom ng aso. 9,700. Pinauwi silang lahat. Pero yung uminom na sa palad lamang, yon ang ibinukod at isinama sa labanan. Alam nyo, nagtagumpay sila. Kahit 300 sila, laban sa 120,000 soldier. Bakit? God is not after the quantity, but the quality. Sabi nyo, quality. Kahit iilan ang gumagawa sa gawain ng Panginoon, pero tama ang puso, malinis ang puso, tapat sa ginagawa, pagtatagumpayin ng Diyos yan. Kaysa naman ang dami-dami, pero ang mga ginagawa ay kung ano-ano. No? Hindi nakapokus sa ipinapagawa ng Diyos. Kaya nga, pinagtagumpay sila ng Panginoon. Bakit? No? Kasi nga, nandun yung kanilang pagkakaisa. Kaya sa ministry ng Panginoon ay pinagkatiwala sa ating lahat. No? Kapag tayo po ay tunay na nagkakaisa, siguradong may tagumpay tayo makakamit. No? Sabi mo sa katabi mo, makiisa ka. Huwag kang bibitaw. Huwag kang lalayo. No? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Praise God. Kaya nga, there are also benefits of unity. Ano ba ang benefits ng unity? No? Ang benepisyo ng nagkakaisa, better teamwork. Nagkakaroon ng masigit, mabuting teamwork. Kasi nga, may unity. No? Unity helps people work together more effectively. No? Lalong nagiging epektibo. Nasosolve ang problems at makakagawa sila ng desisyon dahil sa better teamwork nila. Secondly, sense of belonging. Yung mga nagkakaisa yan, nagkakaroon sila ng sense of belonging na hindi nila pakiramdam na parang hindi sila kaisa o kasama, parang malayo sila. Hindi. Dahil united sila, pakiramdam nila nandun yung sense of belonging. No? And unity creates a sense of belonging and purpose and increases well-being. Pakiramdam nila na talagang, di ba, minsan na, ano nyo ba yun? Pag pumunta ka sa isang grupo na yun, para ang tagal na nating mga magkakasama. No? Hindi ko maramdaman ako para iniitsapueran nyo. I'm feeling a sense of belonging ako dito. No? Para ang tatagal na nating magkakaibigan. Nararamdaman nyo ba yun? Amen? No? Masarap kasi yun, halimbawa, may bagong na-meet ka, o padalawang na-meet mo pa lang, pero nung mag-meet kayo nung first time, parang ang gaang ng loob niya sa iyo. Kasi nga, hindi ka nagtatangi, kumbaga sa bukas ang puso mo. Amen po ba? Nararamdaman mong ang sarap ng pakiramdam mo na hindi ka iba sa kanila. No? Na pakiramdam mo, ang tagal-tagal mo nang nakasama siya. No? Yung sense of belonging. Kasi nga, ando ng tama at malinis na puso. Kaya yan yung nagiging benefits. And pangatlo, increase the passion. Nag-i-increase yung passion, no? Doon sa grupo, sa samahan. Kaya yan po yung nagiging benepisyo. Pero ito po mahalaga, no? What are the causes of disunity naman? No? Tinalakay natin kanina yung mahalagang bagay para mapagtibay natin, mabuo natin ang unity, pero may pwedeng sumira niyan, no? Meron pwedeng sumira niya. Ano po ito? What are the causes of disunity? Ano-ano ang pinagmumulan ng di pagkakaisa? Una, unforgiveness. Pag sa grupo, merong nagkaroon ng konting sigalot, di pagkakaunawaan, at hindi siya nagpatawad sa kapwa niya, maliit o malaking kasalanang nagawa sa iyo,
Yung unforgiveness na yan, ang maglilid sa'yo para magkaroon ka ng bitterness. No? And it produce anger, resentment, hatred. Yan ay magiging lason sa inyong relationship, no? Sa inyong relasyon. Pagka nagkaroon ng unforgiveness. No? Kaya mahalaga yung forgiveness. Sabihin nyo, forgiveness. No? Yung pagpapatawad. Tayo bilang tao, iba-iba tayong na-encounter araw-araw. No? Minsan sa loved ones mo, sa labas, sa opisina, sa trabaho, sa church, hindi nawawala yung kuminsan kiskisan. Pero alam nyo, yung kiskisan, yan ang nagpapatalas. Ang bakal ang nagpapatalas sa kapwa bakal. No? Iron, sharpen iron. No? Yan ang nagpapatalas. Ang pastor ang nagpapatalas sa kapwa pastor. Ang Kristiyano ang nagpapatalas sa kapwa pastor. Kung meron kang narinig sa kanya, meron siyang nabanggit sa iyo, i-take mo yun as a channel of blessing sa iyo na dahil may pangunawa ka, nagmamature ka sa Panginoon, hindi ka nagtatanim ng poot sama ng loob sa Kanya. Ibig sabihin, nag-go-grow ka. Amen po ba? Natututo tayo. Na hindi na tayo batang tulad nung unbeliever pa tayo, pag may nakagalit ka, nakaaway ka, talagang iba ang galit mo. Pero ngayon, hindi. Meron ng pagkokontrol. Amen? Kasi nga, andyan ang bunga ng Holy Spirit. Diba yung Galatians 5:22-23? Ang bunga ng Holy Spirit is love, joy, long-suffering, gentleness, kindness. Yan. No? So kaya, wag nating hayaan na maghari at makapasok ang hindi pagpapatawad. Kasi it is like a poison. And it kills you slowly. Papatayin ka nito unti-unti. It is like a cancer. No? Di ba pag ang tao may cancer, tinataningan ng buhay, unti-unti, nanghihina siya. Ganyan ang unforgiveness. Parang lumilit ang mundo mo. Ay, nandyan si ito pala yung bahay nung galit ako, doon nga ako dadaan. Yan, di ba? Minsan may maganon eh. Nako, hindi ko yan mapapatawad. Pagpantay na pa ako, tsaka mapapatawad ko na yan. May mga ganong tao eh. Pero wala dito noon. Amen. No? Kasi Kristiyano na tayo. No? Binago na tayo ng Panginoon. Unforgiveness will hinder your fellowship with God. Makakahadlang yan sa pakikipagrelasyon natin kay Lord. Spiritual unforgiveness can create a barrier between the individual and God. Para maglalagay ka ng pagitan sa kapwa mo at sa Diyos. Kasi nga, nandun yung unforgiveness eh. Kaya kung meron tayo noon, mag-ask tayo, Lord, sorry po, I forgive her, I forgive him, Lord, tanggalin mo sa puso ko, ako po yung anak mo, Lord, baguhin mo ang puso ko. Kasi sabi ni Lord sa Mark 11:25-26, ang sabi diyan, when you stand praying, forgive. Magpatawad ka. If you have ought against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. Hindi raw tayo patatawarin. Kaya kailangan tayo magpatawad. Amen po ba? Sabihin sa katabi nyo, magpatawad ka na. Magpatawad ka na. No? Magpatawad ka na. Kasi pag sa puso mo nabuo ang hatred, anger, bitterness, ayan, ang pinakaugat niyan, unforgiveness. Yun ang kasunod nun. No? Kaya mahalaga po yung tayo ay nagpapatawad. No? Kasi yan ang magiging sanhi para kayo, di ba? Dahil sa dati magkakaibigan matalik, magkakasama sa lahat ng bagay, nagkaroon ng di pagkakaunawaan, ayun, pinaglayo ng unforgiveness. No? Pero ando ng pagpapatawad, mabubuo uli yan. No? So, yan ang sumisira ng pagkakaisa, unforgiveness. Pangalawa, isolation. Isolation. Nabanggit ko po ito nung ating spiritual feeding and empowerment every Tuesday sa mga pastor. No? Yung you separate yourself from other people. Inihiwalay mo yung sarili mo sa ibang tao. No? Ayaw mong makisama, makihalubilo. Gusto mo mag-isa ka o pwedeng magsama ka pa ng marami, yan ang magiging dahilan ng hindi pagkakaisa. No? Nagkakaroon ng pagkakahati-hati, ina-isolate ang sarili, inilalayo. Katulad ni Prophet Elijah. No? Tignan po nyo. 1 Kings chapter 19 verse 1-3. Sinabi ni Haring Ahab sa kanyang asawang si Jezebel, ang lahat ng ginawa ni Elias, at kung paano pinapatay ni Elias ang lahat ng mga propeta ni Baal. Kaya't nagpadala si Jezebel, nang malaman daw ni Jezebel na asawa ni King Ahab,
itong si Jezebel, nagsugo, no, para sabihin kay Elias ng mga tao, patayin sana ako ng Diyos, sabi ni Jezebel. Kung hindi ko gagawin sa iyo sa ganito ring oras ang ginawa mo sa mga propeta. Ipapapatay ni Jezebel ang propeta ng Diyos, si Elijah. Kaya nang malaman ito ni Elijah, verse 3, natakot si Elias na mamatay. Kaya't umalis siya at nagpunta sa Beerseba. So, umalis siya, lumayo. Kasama ang kanyang utusan, iniwan niya roon ang kanyang utusan. So, umalis siya. No? Nagsalita si Jezebel na asawa ni King Ahab during that time. Anong nangyari sa propeta? Natakot. No? Nagplant ng fear yung Jezebel. Kasi itong si Jezebel, ito po ay, pag sinabing Jezebel spirit, meron siyang controlling spirit, meron siyang manipulating spirit. No? Kontrolado niya yung mister niya, nahari pa naman. No? Natakot. No? Nang malaman ni Propeta Elijah na siya ipapapatay ni Jezebel, natakot ang propeta. Biro niyo, propeta natakot, umalis, nilayo yung sarili. No? Na merong controlling spirit kasi, may manipulating spirit, itong si Jezebel. Kaya maging yung propeta natakot. No? Kaya alam nyo, pag alam natin kasama natin ang Diyos, hindi tayo dapat matakot. No? Kasama natin ang Diyos, backup tayo ng Panginoon. Huwag natin ilalayo ang sarili natin, harapin natin kung merong dapat harapin, merong dapat itama, iayos sa loob ng church. No? Huwag tayong matatakot. Bakit? Nasa panig tayo ng katotohanan. Nasa tama tayo. Huwag nating hayaang maghari at manatili ang espiritu ng Jezebel. At ito ang isang sisira sa nagkakaisa. No? At dahil nga itong si Jezebel, yun, pati ang propeta ng Diyos, lumayo na, umalis, na hindi naman dapat. No? So, isolation. Kaya, sabihin sa katabi nyo, huwag kang lalayo. Huwag kang bibitaw. No? No? Sama-sama tayo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Proverbs 18:1. One who has isolated himself seeks his own desires. He rejects all sound judgment. No? Yun daw inilalayo ang sarili, naghahanap ng sariling pagnanais, kung ano yung meron siyang maling motibo o meron siyang gustong mangyari, no? Yun, kaya inilalayo ang sarili niya, parang si Elijah. No? Kaya wag po kayong lalayo sa karamihan. Wag kayong lalayo sa mga kapwa nyo Kristiyano. Kung saan ka nag-grow, nagle-level up, mag-prosper ka dyan, yung lumago ka, no? Maging fruitful ka dyan. Ayan. So, pangatlong sumisira sa pagkakaisa is pride. No? Pride. Kataasan, kapalaluan. Sabi ng Proverbs 16:18, pride goeth before destruction, and an haughty spirit before a fall. Ang kapalaluan ay dumarating bago ang kapahamakan, at ang mapagmataas na diwa ay sa pagkabuwal. No? Kaya yung kapalaluan, yan ang pag dumating sa puso't buhay ng isang tao, yan ang nagpapabaksak sa kanya. Yan ang sumisira, yung pride. No? Sa relasyon ng mag-asawa, yan ay number 1 sumisira sa relasyon ng mag-asawa pag pinairal yung pride. Walang mag-asawang hindi nagkakagalit, di nagkakaunawaan. Lahat may pagkakamali. Kasi parehong ibang background pinagmulan eh. Kung mainit yung isa, kailangan malamig ka. Hindi pwedeng mainit siya, iinit ka rin, liyab kayo, apoy. Sira ang mag-asawa. No? Kailangan may nagpapakumbaba. Amen po ba? Kailangan merong nag-humble. Hindi pwedeng pairali ng pride. Pride goeth before destruction. No? Kaya nga si Lucifer, ibinaksak ng Diyos eh. Kasi gusto niyang taasan ng Diyos. Lampasan ng Diyos. Tignan nyo. Isaiah chapter 14, verse 12 to 14. Anong sabi dito? How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst waken the nations? Nahulog daw mula sa langit itong si Lucifer, no? Yun yung si Satanas. Verse 13, for thou hast said in thine heart, I will ascend into heaven. Yun, no? Pupunta raw siya doon sa langit, sasampas siya. Itataas niya ang luklukan sa itaas ng mga bituin. Uupo daw siya sa bundok ng kapisanan, sa mga kabundukan,
mga kaduluduluhang bahagi ng hilagaan. No? Itataas niya ang sarili niya. Verse 14, I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. No? Laging ako. No? Tinataas yung sarili. Itataas ko. Puro ako. No? Pag tayo ay merong espiritu ng acology, no? Yung ako, pag wala ako diyan, hindi gagalaw ang Holy Spirit. Pag wala ako diyan, hindi maganda ang kantahan. Pag wala ako diyan, hindi tatakbo ang gawain. Pag wala ako diyan, wala na kayo, no? Yung puro si ako. Ayan, no? Merong ganung tao acology. Kaya parang si Satanas, no? Tinaas yung sarili niya. Ano ang sabi? Ibinaksak siya ng Panginoon. No? Kaya wag na wag tayong magmamataas sa Diyos. Amen po ba? No? Pag ang Diyos ang nakalaban natin, delikado po. Never nating magkakaroon tayo ng self-proclamation. Yung pinoproklama mo sarili mo. Self-centeredness, na ang gusto natin, ako ang bida, ako ang magaling, no? Hindi si Jesus ang naitataas. No? Kaya si Haring Herodes, inangkin yung papuri na dapat sa Diyos. Ano nangyari kay King Herodes? Nakatayo, inuod, namatay. No? Biro niyo yun. No? Kaya wala tayong aangkining papuri. No? Kundi ang lahat ng papuri, pasasalamat kay Lord lamang. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Kaya malago, nagtagumpay ang ministry, kaya pinagpala ang gawain, kaya ka pinagpapala ng Diyos, dahil yan sa biyaya ng Panginoon. No? Dahil sa kabutihan ng Diyos sa atin. Kaya ngayon yung mga nagpapakumbaba, itinataas ng Diyos yan . Pero yung mga palalo, arrogante, time will come, ibabaksak ng Diyos. No? 1 Peter 5:5 and 6. Likewise, ye younger, kayo makabataan, submit yourselves unto the elder. Magpasakop kayo sa mga nakakatanda. Ye all of you be subject to one another, and be clothed with humility. For God resisted the proud, and giveth grace to the humble. No? Kinahabagan ng Diyos ang mga mapagpakumbaba. Pero yung mga palalo, ibinabaksak yan ng Panginoon. No? Kaya nga mga kabataan, mga anak, wag na wag kayong lalaban sa magulang. Kailangan ay lagi tayong obedient sa kanila. Amen ba mga kabataan? Ba't yung isang kabataan yung nandito? No? Ang dami nating youth. No? Wag na wag kayong susuway sa inyong mga magulang. No? Verse 6, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. No? Itataas ka ng Diyos sa takdang panahon. No? Pasakop lang, pakumbaba lang. Huwag nating ipilit ang gusto natin ng sarili natin. Kasi pag pumasok ang pride, yan ang sisira sa buhay ng isang tao. No? At marami na akong kilala because of pride, dumating ang panahon, bumaksak, nasira, nagmalaki. No? Pang-apat, last na ito. Yan. Disobedience to God's delegated authority. Ang isang sumisira sa pagkakaisa, yung hindi pagsunod sa delegated ng Diyos na authority. Yung hindi mo pagsunod. Sino ba yon? Yan yung ating mga leader ng church. Alam mo, parang sa kumpanya, andyan ang boss mo. No? Siyempre, siya ang boss ng company. Kayo ay mga workers. All you have to do is to submit to them and obey. No? Sumunod. Pag lumabang ka sa kanya at sumuway ka sa kanya mga pinag-uutos, pinapagawa, delikado, matatanggal ka sa trabaho. No? Anong sabi ng Hebrew 13:17? Obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account. Magsusulit daw sa Diyos, yung mga leader ng church, pastor, that they may do it with joy, and not with grief, for that it is unprofitable for you. No? So kaya mahalaga po yung pagsunod sa spiritual leaders at gawin ang kanilang sinasabi. Sabi rito sa New Living Translation, obey your spiritual leaders and do what they say. Their work is to watch over your soul. Trabaho nilang bantayan ang ating kaluluwa. And they are accountable to God. Magsusulit sa Diyos. No? Kaya nga po, tayo po mga nasasakupan ng pastor na ipinagkaloob ng Diyos sa atin, our duty and responsibility is to obey them. Amen po ba? Submit. Sumunod.
No? Kasi pag sumuway tayo sa God's ordained authority na dinelegate ng Panginoon ang mga mga leader na ipinagkatiwala sa atin, sinusuway din natin ng Diyos. Kasi galing sa Kanya yun eh. Lumalabag tayo. No? Kaya nga, never nasusuwayin natin sila. Kung ano yung biblical truth, ano yung nararapat nating itama, isaayos, gawin sa loob ng church, doon po tayo. Kung kailangan mag-change the gear tayo, kung kailangan tayo mag-shift ng paradigm, no? Iayos natin, itama natin. No? Bakit? Kasi hindi malulugod ang Diyos. May barrier, may hadlang. Gusto mang i-release ng Diyos ang blessing na gusto nating mangyari, pero may hindrance. Bakit? Maaring sa loob ng church, merong disorder, disalignment. No? Wala tayo sa align. Kailangan tayong ma-align ni Ate Eileen kung ang likod na ay medyo na wala ang ugat, may masakit sa likod, no? Nagpatingin sa doktor, wala namang makitang findings ng doktor. Yung pala, may mga ugat na naipit, kailangan i-align. Ayan, ganyan po. Sa spiritual, ganun din. No? Sa spiritual, ganun din. Kailangan tayong ma-i-align. Meron bang kailangan i-align sa ating pamilya, sa ating church, sa ministering ganito, sa ganyan, itama natin. No? Bagamat masakit ang katotohanan, wala tayong magagawa. Ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Amen? The truth shall set us free. John 8:32. You will know the truth and the truth shall set you free. Yan ang magpapalaya sa atin. Dahil yun ang totoo at kalooban ng Diyos. Dahil pag sumuway tayo sa ipinapagawa ng Panginoon sa atin, magsasaper tayo. Nade-delay, tumatagal yung gusto ng Diyos na i-release na blessing sa atin. Tumatagal. No? Samantalang pwedeng andyan na, ang Diyos ay gagawa ng himala, pero nade-delay. Bakit? Merong disalignment. No? Merong hindi ayos na kailangan nating maiayos. No? Kaya nga, makinig lamang po tayo sa mga ordained ni Lord, mga lingkod ng Diyos na itinalaga sa atin. No? Andyan po ba kayo? Sa Lumang Tipan, may isang example tayo. Tignan niyo po. Numbers chapter 12, 1-3. Numbers chapter 12, 1-3. Sina Miriam at Aaron ay nagsalita ng laban kay Moses. Magkapatid po ito. Dahil sa babaeng kusita na kanyang pinakasalan, Ethiopian woman. Yun ang napangasawa ni Moses. Sapagkat siya'y nag-asawa nga ng isang babaeng taga-Kus o Ethiopia. Verse 2. Sabi nila, sa pamamagitan lamang ba ni Moses nagsasalita si Yahweh? Hindi ba't sa pamamagitan din natin? Tama naman. Narinig ni Yahweh ang usapan nila. No? Narinig ng Diyos yung pag-uusap nila laban sa lingkod ng Diyos. Verse 3, si Moses naman ay isang taong mapagpakumbaba. Higit kanino mang nabubuhay sa ibabaw ng lupa. No? Humble po si Moses. So kaya tayo, kung may mga taong nagsasalita ng against sa atin, laban sa atin, ayaw sumunod, ayaw makinig, kinorek mo na, sinabihan mo na, matigas ang ulo, stay humble. No? Bilang tayo lingkod o anak ng Diyos. At ano nangyari pag binasa natin tuloy-tuloy yan? Nagkaketong si Miriam. Kasi matigas ang ulo. Lumalaban sa itinalagat leader ng Panginoon. Nagkaketong siya. Sa panahon natin ito, hindi mang physical na ketong ang dumarting, nagkakaroon ng spiritual trouble sa buhay ng isang tao na hindi sumusunod at nakikinig sa ordained by God. No? May trouble lagi, may gulo. Bakit? Kasi andun yung espiritu ng pagiging pasuwayin. Sumusuway sila. Dinidisobey nila yung nararapat na gusto ng Diyos na mangyari sa kanyang gawain. Meron pa po, no? Sa Numbers chapter 16, verse 31-35. Si Korah po ito. Ito po yung mga believers din to eh. Tagasunod ni Moses during that time. Pero ano nangyari? No? Alam nyo, itong si Korah, sumuway kay Moses din. No? Lumaban kay Moses. Anong nangyari? Bumuka ang lupa. Kinain sila ng apoy. Namatay sila, pati 215 propetang kasama niya. Mga believers po yan during that time. No? Hindi naman mangyayari sa panahon natin ito yung bubuka ang lupa dahil ikaw ay naging masuwayin. Ang maaaring consequences of disobedience natin sa delegated authority ng Diyos, maraming paraan niya. No? Mararamdaman mo na lamang sa pamilya mo, sa sarili mo, o kung may negosyo ka, trabaho, parang may trouble, no? May gulo.
maaring yan ay consequences ng hindi natin pagsunod sa mga delegated authority ng Diyos na inilagay sa pangalagaan tayo. No? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, wag na wag tayong susuway. Mahalaga po yung obedience. Sabihin niyo, obedience. No? Sunod lang tayo ng sunod sa kalooban ng Diyos. Kasi pag nasuway natin ang kalooban ng Diyos, may suffering na mangyayari. No? Marami na po akong karanasan sa Mindoro for 20 years na nandiyan kami. At dito nga sa Bacoor, 18 years na kami. At tayo pinagsama-sama ng Diyos. Comfort zone na po kami sa Kalapan. Ang church doon, 3 laki nito, yung church po namin iniwan doon. No? At yung buong Oriental Mindoro na may 14 towns at isang city, nagkaroon po doon ng dating church, yung nasa JAL pa kami. Pero dahil nga may calling kami kay Lord na dinala niya kami rito, kahit ayoko magtayo ng sariling church, pero dumating ang sandali, eto, binigyan tayo ng Panginoon. John 12:32, and I be lifted up on the earth, I will draw all men unto me. Kaya Jesus be lifted up. Yun ang pangalan ng church natin eh. Si Jesus ang itinataas, hindi tao. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. Amen. Purihin ang Diyos. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, as I conclude, John 17:21, ito ang prayer ng Panginoong Jesus. Anong prayer ng Panginoon? Lord, that they all may be one, as thou, Father, art in me, are one. Kung paanong si Jesus daw at ang Ama ay iisa, ang prayer niya, maging isa silang lahat. That they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. Ang prayer ng Panginoong Jesus, maging isa tayong lahat. Biro nyo, siya mismo nag-pray na magkaisa tayo. Amen po ba? Kaya kalooban ng Diyos na tayo iisa. Although may mga pangyayari minsan na nagaganap na hindi natin maunawaan, ang plano pala talaga ng Diyos ay magkaisa tayo. No? Kaya yung nasa kaliwa mo, sa kanan mo, hanggang mag-rapture, dapat kasama natin siya. Amen. Walang bibitaw, walang lalayo. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. If we are united, then our strength is multiplied. No, nagmumultiply yung lakas natin. If we are united, divided will fall. Babaksak ay yung paghahati-hati. Kasi united tayo eh. If we are united, the works of the devil will not prevail. Hindi magtatagumpay ang gawa ng demonyo. United tayo eh. No? If we are united, God will glorify. Naluluwalhati ang Diyos. No? Naluluwalhati ang Panginoon. Kaya nga, thank God, the Spirit of the Lord is here, and we have one Lord, one Father, one Spirit. We are united in the Lord. No? Amen po ba? Sige, tumayo tayong lahat at tayo ay magpe-pray sa Panginoon. Sabi nung awit, there is one body, we have one Lord, united in the Spirit, we are going forth. No? Ano na nga yun? Hindi ko na. Amen. Praise God. Purihin ang Panginoon. So ngayon po nga umaga na ito, iisa